Sa video na to, matuturuan kita sa paggawa at pag-i-edit ng iyong video na napaka-professional tignan. At kung handa ka na, tara, let's keep watching this video. Hi, it's me again, jude'svlog, Capcut TV. Andito ko naman ngayon sa aking YouTube tutorial. Matuturuan kita sa basic tricks plus transitions, animated subscribe button, sound effects, trim, splash, and other effects na pwede natin gamitin sa isa lang na application. Sa mga nagtatanong, ito yung ginagamit kong application sa pag-edit ng aking video na napaganda niya lahat ng mga videos na ina-upload ko sa YouTube. At dito sa application na to is marami ka talaga magamit na pang-edit na effects sa video mo. Di lang yan ang pwedeng gawin sa video mo. Madami mga cinematic backgrounds na pwede mong i-apply sa video mo. At pwede ka rin dito mag-overlay at mag-double split screen ka sa video mo. At kung handa ka na, tara na simulan natin ang paggawa ng ating video. So, kailangan ng internet connection para madami ka magamit na animated subscribe buttons or mga stickers na pwede rin gamitin sa isang video. At yun na nga, kailangan i-download mo sa Play Store o App Store itong Capcut for free. Kung iPhone naman gamit mo, so, syempre App Store. Yan, so gamit ko ngayon is Oppo dahil Play Store ang pwede lang sa akin. So yan, dumiretso na tayo sa na-download kong application na Capcut. So nakikita natin sa pinakataas yung Capcut. So i-click natin si Capcut. Ayan, then new project. Ayan, so may mga videos na ako dito sa taas na pwede natin i-edit. So i-click natin isa, one by one. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. So 5 videos ang gagamitin natin para sa pag-i-edit ng ating video. So add 5. Ayan. So sa dito makikita po natin dito na merong edit, audio, text, stickers, overlay, effects, filter, format, canvas, and then adjust. Tapos dito naman sa part na to, yan, may makikita tayong mute, click audio, then cover. And then ito naman yung pag split screen, itong guhit na to, yan. And then itong whole duration ng video, yan. So umabot ang video ng 1 minute and 31 seconds. So bawat video pwede natin siyang lagyan ng transition, okay? So simulan na po natin ang paggawa at pag-edit ng ating video. So, simulan natin sa pag-trim. So, kailangan natin siyang i-trim. Hanapin natin yung pinaka-umpisa ng video. Yan. So, tap lang natin siya, guys. Then, split. Then, i-tap natin yung video na i-delete natin. So, i-delete natin yung video. So, play. Sa video na to, matuturuan kita sa pag-gawa. Ayan. Pagkatapos, sa dulo, mag-edit ulit tayo dito, mag-delete tayo ulit. Or kung hindi, i-drag lang natin siya pa backward. Ayan. So, na-drag natin na siya. Good. Pagkatapos, i-tap lang natin itong kung makikita nyo ito yung square na mayroong guhit na patayo. Yan po yung pwede natin i-tap para makuha natin yung transition kasi wala naman dito yung pag-transition. Okay, so i-tap lang natin siya. Ayan. So since kailangan talaga ng internet connection para madami tayong makita mga effects. Tulad dyan may camera, MG. Ayan. Ito yung ginagamit ko mostly itong MG. Napaka-professional tignan dahil maganda kay may mga pink siya na gamitin natin sa ating transition. Splash ang tawag dyan. Then slide. Ayan. Itong slide, mga pictures natin gamitin ito. And then effects, ayan, napaka-cinematic tignan ng tong effects na to, so napaka-perfect gamitin. Then mask, ayan, pag mask yung parang bumubuka lang siya na ganun, parang pa forward and backward lang na mask. So mas prefer kong gamitin ang MG or effects. Yan, depende dyan kung anong gusto natin gamitin. Try natin gamitin ang splash. Ayan, splash, then check. Ganun din dito sa kabila. Ganyan. Lahat ng maganyan, lahat ng may guhit dito, isa lang dapat ang pwede natin gamitin na effects
sa transition natin, hindi pwede yung paiba-iba ka kasi mahihilo yung mga manonood sa'yo. So, i-click natin ulit yung isa. Ayan. Play. And then, isa pa. May choices naman dito kung anong gusto mo dito, pero dapat consistent ka lang sa isang transition na gagamitin mo, hindi pa bago-bago ka kasi talagang masakit ng ulo ng mga manonood sa'yo kasi nakakahilo. Ayan. Click natin yung isa. Ayan. Pili ulit tayo. Pwede lang din naman kung isa lang na talaga na transition ang gusto mong gawin. Nasa'yo yan, basta wag lang paiba-iba ka. Check lang natin. Ayan, good. Okay. And then mag-trim tayo dito. Trim natin siya. Good. Trim. Ang lapatay na i-trim natin. Ayan. Good. Ayan. I-trim lang natin yung starting point then end point. Kailangan i-trim natin siya. Ayan. So hanggang dito siya. Watching this. Ayan. So hindi siya nag-match. I-just adjust pa natin ng konti. Yan, kailangan mo lang siyang i-adjust kasi nasa'yo yan kung gusto mong i-trim or hindi, pero dapat kailangan i-trim natin siya para mas professional tignan. Ayan, dapat kailangan umpisa agad bungad. Tapos ganun din sa dulo. Ayan. Ganun din dito. At di lang yan. Good. Then kabila ulit. Kailangan natin delete itong watermarks dito. Yan. Wala namang watermarks itong application na to, pero sa dulo meron kasi lumalabas na parang Capcut. Ayan, kailangan natin i-delete yun. Ayan, tapos natin na cut and trim ang ating video. And then nalagyan na din natin siya ng mga transitions. And then maglagay tayo ng sound effects. Ayan, sound effects. Audio, click lang yung audio, then sounds. Ayan. Marami tayong pagpipilian dito na sound effects. So meron Youth with U3, Rock, Travel, Vlog, Fresh, Healing. So madaming choices. Most yung ginagamit ko talaga is yung Fresh. Click lang natin tong Hawaii. Pakinggan muna natin, guys. Yung ginagamit ko sa aking tutorial. So i-add lang natin, guys. Na-add na natin. Then adjust natin yung volume. Gawin lang natin siyang 6. Hanggang 6 lang siya para hindi malakas masyado. Sa lahat ng video, kailangan hindi masapawan yung boses mo doon sa sound effects mo. Kasi mostly yung mga napapanood ko, mga YouTube tutorial or mga videos na na-upload nila sa YouTube, hindi nila tina-check yung kanilang sound effects kasi nga natatakpan na yung sound effect yung boses nila doon sa sound effects nila, so wala ka nang naiintindihan sa video nila. So kailangan mas mababa yung sound effects mo kaysa doon sa boses mo, yung volume niya. So check lang natin yung volume and then adjust natin yung volume natin, gawin natin 200 kasi yan yung normal kasi 100, so gawin natin pala kasi natin ng konti, gawin natin 200 lahat ng video. Huwag kayo malito, guys, kasi napakasimple lang naman gawin na mag-edit. Kailangan lang dito yung time mo. Ayan. Time lang ang kailangan dito. Sa mga nagtatanong, ito yung ayan. At di lang yan ang pwede. So, ayan.
ina-adjust natin yung volume. At ayan, good. So yun guys, na-adjust ko na lahat ng volume din. Hindi ka na mahihirapan na mag-copy ulit ng video kasi nga dito sa baba, tap mo lang yan. Yan, tap. Pagkatapos, i-copy lang natin siya ng copy hanggang sa mapuna natin lahat yung video ng sound effects. So, ayan. So guys, sumobra yung music. So ikakat lang natin siya. I-split lang natin siya. Then tap, then delete. Ganun lang. Ganun na kasimple. O yan. So ready na yung music natin. Ipin na natin. Sa video na to, matuturuan kita sa paggawa at pag-edit ng iyong video na napaka-professional tingnan. At kung handa ka na, tara, let's keep watching this video. So guys, umpisa pa lang is napaka-perfect nung pasok nung video, and then dun sa sound, dun sa may transition niya is splash pink. Yan. So napaka-professional yan. So nasayo yan kung anong gusto mong lagyan. So mamimili ka lang dito. Then kung gusto mo maglagay ka ng stickers or text, overlay or effects. Kung mag-overlay ka, meron ka naman ilalagay dyan sa video na to. Maglagay ka lang ng overlay. Like example, overlay. Add overlay. Mamimili ka ng video na gusto mo. Like example, itong one. Yan. Good. So, pwede natin siyang i-adjust. I-drag lang natin ng ganyan. Yan. Nasa'yo kung saan mo siya pwedeng i-replace dito sa may left or right. Or sa top. Or din sa may left top ulit. Mostly kasi ng mga YouTube vlogger, naglalagay sila ng mga to overlay dito sa may left side, kasi pag sa right side natatakpan yung video overlay mo sa time ng video mo na ina-upload mo sa YouTube. So ayan guys, napakasimple lang gamitin. And then, kung gusto mo maglagay ka ng stickers, madami kang choices sa stickers dito. Ayan, emoji, play, hot, ayan. Marami kang pagpipilian dito guys. For vlog, meron din dito for vlog. Ayan. Or maglagay ka ng text template. Sa text template, ayan, marami kang choices dyan. May trending din dito. So, ang hina ng internet. So, lagyan naman title, may time, may subtitle. So, hindi natin siya makita kasi ang hina ng internet. Yan, guys. Pero nakasimple yung paglagay nito, ang pag-edit ng video mo gamit lang ang Capcut. So, mabilis lang i-save. Then, i-save natin. After natin na-edit itong video, i-save natin siya. Ayan. So, mostly, sa lahat ng mga application na nada-download natin sa Play Store is 720p lang siya. Dito sa Capcut, gumagamit na tayo ng 1080p. So guys, maganda yung kanyang quality at resolution ng video. So hindi siya blur tignan. So mabilis lang siyang i-export. Hindi katulad ng ibang video na ang tagal-tagal mag-export ng video, mag-process ng video. So i-export natin. So ganyan lang siya kabilis. So video being exported, keep Capcut open and don't lock your screen. So guys, hanggang dito na itong video na to at sana may natutunan kayo. Salamat! At kung nasiyan ka at may natutunan ka sa video na to, maraming salamat sa iyo. And just comment down below. Don't forget subscribe and click notification bell para maging updated ka sa upcoming videos na i-upload ko. I'm Jude'svlog, Kaagal TV. Always be happy. Bye!